Pray lang. Salamat na lang tayo sa Diyos. Pasalamat kay Hindi naman God. tayo nakakalimutan niya. Yeah. Always pray lang. Oh. Kahit minsan nahihirapan na. Oh. Ayun, malakas si God para sa atin. Yung minsan mahirap tayo, minsan nandun na. Nalampasan na natin, di ba? Oh, ito na. Ano? Ibang mag-alok. Wala, gutom na kayo. Yan. Sorry ka lang, ano namin? Naghihiwa si Kuya Jason ng Luya. tsaka sibuyas, tsaka bawang. Mamaya pa yung ano, Yung kamatis. yung kamatis. Sarsyado. Nabili lang kami ito, sir. Labas kayo? Saka itlog. Bumigay na talaga si Kuya Jason. Kasi, ano kalingaran? Ano? Sunglass. Iba kaya, ano, oh, wow. Ganda. Kulay ano siya, guys? Bike glass. Pink. Bike glass. Oh. Ayan, astig, oh. Ganda! Lahat may ganyan kapag nagmumotor. Kuya? Lahat may ganyan kapag nagmumotor. Meron ako, di ko alam kung nandito pa yun. Yung bigay ni Kuya Papi. Saan na yun? Yan! Wait lang, kunin ko lang. Asan na yung bukasan? Bukasan ng ano ni Kuya. Yun. Wala kasi itong ano dito. Dito, susian. So, dito yan. May hinihila. Ay, ala! Ito yung akin, Kuya, oh. Yung bigay ni Kuya Papi. Kasama yun sa ano. Dun sa unboxing ko. Ano yun? Paras na ganyan dati sa akin, kaso nasira. Ito yung ginagamit ko. Uy, ano? Ganyan yung kulay. Ganda. Baka ito na. Hindi yun, naputol. Saya. Nagtabid yata. Ha? Nagtabid God. Ay, tadi pala na! Pag-una ko nagsira. Papangin! Hindi mo kung nasa lipo mo. Ano nga yun sa Tagalog, nalilipo mo? Nalulungkot. Nalulungkot ka na ba, Kuya? Papangin namin. Bakit? Namimiss mo na ba? Hindi! Uy! Kaya nga dito eh. Dahil palagi dito, may iba naman yung ano. Grabe. Oh. Kanina nakatayo siya sa labas, nag-e-emote siya. Iniisip niya kung Hindi! kailan kaya kami uuwi. Hindi, nagpapangin lang. Nagpapahangin. Namimiss mo yata si ate. Panay halik ka nito bago kami umalis eh. Ay, grabe. Para magpapamaynila. Grabe. Parang alis. Baby ko, alis na kami. Sana all ang sweet. Oo. Na Kuya Jason. Panay halik niya. Baby ko, alis na kami. Baby ko. Grabe. Talaga. So, ayan. Yan lang. So, bibili kayo ng langka dito. Madami. Langkang inaw. Ay, masarap na ano, halimbawa, magbabiyahe kayo ng malayo. Tapos nakaban kayo aircon. Dala ka ng ganito. Dala na punta niya. Pasabay ka ang pao. Yan sa ano. Biyahe. Yan, pare siya sa kanyang bayabas. Mga ngamoy. Kuya, mabubuhay na ito kuya. Buhay nga, yan tanim mo. Yan, magdadala siya ng pantanim na langka. Kasi bilin ni Chinchin sa kanya. Sabi ni Chinchin, pagbalik mo, magdala ka ng mga pantanim. Yan, magdala sa... Yung minta niya, dadalhin ko hindi. Malaki na yung mga. Hindi ko na yung mga. Manggang malaki. Hindi mo sinama si Chinchin. Ayan, ito. Hindi mo. Hawak-hawak yung pusa. Ay, oo. Tingnan mo, nakotsin yung pusa. Tingnan niya. Magkamukha na kayo ng pusa. Dumatawa ba? Chinchin. Ang Chinchin. Ay, bai! Gawin mo nga ni. Maxi! Maxi! Sorry na. Maxi! Dali kayo. Maxi! Come here! Maxi! Ganyan magani mo siya. Oo. Huwag mong dadalhin yan. Dalawa yung pusa doon eh. Huwag mong dadalhin yan. Maxi. Anong kulay
ang pusa niya, kuya? Ganyan ka pala yung ano maliit. Oo. Eh doon, may balayibo dito sa dito. May balayibo. Yung isa, yung itim. Baby mo na. Muna yung pusa mo. Siyempre, maganda yung may-ari. Ay! Ay! Joke lang, guys. Ganda may-ari. Pusa. Ganda, kuya, ng camera mo, kuya. Korean. Ba't sa akin parang naiiba ako dun? Minsan, kuya, pag nasa... Bigay din yan ko, Jux. Oo. Ay, ano to? Nine. GoPro. Ay, 9 din. Tagal na to. Ay, oo, ang ganda ko dito. Okay. Kahit siyang camera nun, maganda ka. Ay, Diyos ko. Nice joke. Kahit siyang camera. Hi guys! Hello po sa mga viewers ni Kuya Jason. Ayan. Ito po sa mga sponsor dyan. Hello. Ingat kayo palagi. Ayun. Higamot na nga ni. Ikaw! Kaya ka pa. Walang, ganda ko dito sa camera ni Kuya Jason. Oh. Doon, ang ingay. Kaya yung asawa ko doon sa baba. Ayoko na doon. Lumipat na kami doon sa bayan Chinchin. Ayoko na doon, magulo saan. Magulo. Gusto ko tahimik. Sige, ganito, kapag nagtrabaho ka, isip mo, wala kang inisip na kang ano-ano. Tahimik yung pamilya mo, di ba? Maganda. Oo. Oo. Pero tahimik nga, pero minsan nakakalungkot. Yung ano yun dito. Nasasanay naman yan. Siyempre, oo, sanay naman ako. Pero minsan kasi may times na nalulungkot ka, siyempre. Thank you, no. Kuya, okay na ba, di? Pero di, no? Okay na ba, di? Thank you. Di, okay na ba yan? Kamatis. Okay na yun. Di pa na yan ba sa itlog? Ay, itlog! Di ba di ka nagsabi? Ako na lang, bibili ako dun sa Chat kila. mo si Kagatcho. Ako na, sa kila dyan Sige. na lang. Ako. So, tara guys, at samahan niyo ako. Ako, bibili ako ng itlog. Ano pa, kuya? Ako ka sa liwadit pa, ano? Huwag ko na saan. So, let's go guys. So, mainit. Niram ko muna to. Kay Kuya Jason. Itch. Para akong naduduling sa ano ni Kuya. Hindi lang siguro ako sanay. Ay. Yan, grabe ano, tahimik dito sa amin. Tahimik. Ayun. Punta na kala dyan. Hi. Katakot ni Ante sa camera. Pautang. Lalabas si Ante, guys. Init, Ante. Pautang box. Itlog, pautang. 4? Or 5 na lang? Gusto ko sana. 5. Ita. Kamu, Pera yan. hermano. Yan guys, nakabili na ako ng itlog. Tapos eto, may upa pa ko dito. Share ko lang sa inyo.
Ayan, thank you po pala kay Kuya Jason. Kuya Jason ko. Kasi siya nagluto nung ano natin. Yung pancit, tsaka nagsaing din. Tapos, ayun nga. Basta, ayun, nagluto si Kuya. So, ayan Kuya, ingat ka sa pag ano mo, biyay mamaya. Kasi, punta daw si Kuya ng Cavite. Pero hindi ko alam kung saan sa Cavite. Basta yan, ingat. Ingat palagi. Nag-start na si Kuya Jason. Start na nga siya. Masarap yan kasi may kasamang kanta. Amot ba ga? Durugin lang. Oh, ini mang itlog. Sige, may ano to? Okay na yun, bus mo na yan. Ha? Sige, nagsabi. Hindi, gamit ko. Ano Kuya? Napag-isipan mo na ba? Kuya? Napag-isipan mo na ba? Ha? Pag-isipan. Papalit tayo ng bahay. Maganda dito ko. Ano to? Ganda ng ano lugar. Ganda no? Lugar. Tahimik nga. Walang maingay. Dun sa sa buhay ko mga ganyan tayo. Kasi yung asawa ko ayos sa ang daming tao. Wala yung baba. Pero okay naman baga dun sa lugar nyo ngayon. Okay. Okay na, hindi na siya mag-aanong maingay yata. Dun saan sa baba. Wala. Sabay. Ang tao ang ingay. Dun sa pinuntahan namin dati. Oo, doon. Sa baba. Palagi may yun doon. Away kung ano-ano. Magulo talaga. Tsaka, Ito, may kang ginagawa. Isturbo ka dyan. Ang gabi ko. Mga pumunta. may ano siya guys. Kaya gusto ko ganito. Kainis. Pumunta ka, magtrabaho ka. Okay lang yung ano. Ang isip mo sa kanila. Okay lang. Wala kang isip na kung ano. Pero, malayo pala. Pero okay lang naman ah. Malayo sa tindahan. Diba? Pero, di bali nang malayo. Isip ka dito. Ayos. Tahimik naman. Time trading. Minsan, minsan ako lang dito. Pag hindi nga pumupunta yung mga pinsan ko, wala. Sa loob lang ako ng bahay. Mga pinsan mo. Oo, minsan dito. Hindi ka mabuhay. Punta mo sa bahay. Papasar ka. Sa mga kamag-anak mo. Hindi man kasi ako, palalabas, palagala. Minsan lang pag naiyayaya ako. Hindi ka sanay na tulad doon. Laging sa labas, may pumunta. Ay, hindi. Sa bahay lang. Maganda nga sa bahay lang. Pero pag minsan, nalabas din ako pag nayayaya ako ng mga kaibigan ko. Parang may time ka na ano? Oo, may time ako. Pero kadalasan kasi talaga, dito lang ako sa bahay. Ito, linis. Anak ko yung sila mga tao. May kasagutan pala yun. Yan ang dadating nga mga ganyan, mga ganito ano. Yeah. Ay lang. Salamat na lang tayo sa Diyos. Pasalamat kay Hindi naman God. tayo nakakalimutan ganyan. Yeah. Always pray lang. Oo. Kahit minsan nahihirapan na. Oo.
ayun, malakas signal para sa atin. Ngayon, minsan, mahirap tayo, minsan, nandun na. Nalampasan na natin, di ba? Oh, ito na. Ano? Tuloy-tuloy na to, di ba? Kaya, Oh. Sabi, nakahawan na. kailangan mo ng damaan sa pagsubok. Kailangan, hindi talaga yan maalis sa buhay ng tao pag ganyan eh. May naman, hindi lahat ng may kanya-kanya naman tayong mga problemang pinagdadaanan. Hindi lang ako. May iba din. Hindi lahat na problema nasa atin lahat. So, ang iba nga, meron din mga problema. Oo, ang ibang mamaya na may problema. Tayo pa kaya? Tayo pa kaya? Oo. Kaya natin yan. Go lang. Pero maganda na ganito ano na. Unti-unti nawala na yung mga sakit sa dibdib natin. Diba alam? Oo. Noon hindi tayo nakatatawa. Dahil nakita, ganito ako makakaganyan, O ngayon, hindi tayo masabi, ito na pala. Mabibigla tayo na, ito na. Sa'yo na to pala ito, Ang ganda ng Yan. Ako din. Ang laki din ng pinagbago ko. Oo, mabawa ko talaga. Simula nung na-vlog ako. Ayun, laking pagbabago talaga. Maganda yun. Nandun na kami kung hindi kami na-vlog din. Baka nandun pa kami sa baba. May tubig doon. Ilang isda yan ito? Ano kuya? Lahat na yan kuya? Magtitulak namin prito na sa'yo. Ha? Magtitulak ito sa prito mo na. Sige. Tasa. So ayan guys. Parang may prito ka pa rin na. Pero Ay, nag-a-under pala na di. paano? Ano yan? Titira mo na prito mo. Para may... Adi lang. Sige na. Ay, ito lang. Isa lang. Yun na yan. Dalawa na. O, sige. Huwag ginamay muna yan. At nagkikwentuhan kami ni Kuya. Ano kanya ran eh? Ayos na. Ilis lagas. Si Elias? Ilyas Lagas. Elias Lagas? Oo. Bisa may. Sari ka magaling. Ako ka ba yung naging? Ay, nag-bless ka ba? Basta parang same lang kayo. Matanda siya sa akin eh. Kasi ako masarap makita ng ako na ganyan ba't mag-ibig sa akin. Ano ko. Sa'yo nga, hindi ako nag-bless eh. Kasi pagtingin ko sa'yo, Bata pa naman ako. Hindi ka pa naman matanda. 44. Ah. 44. Bata pa naman ako. Kahit kaya mo puputi na oh. Hindi mo talaga matanggap na matanda ka na, no? Yung kapatid ko nga, yung pangapat, lalaki. Lahat na to. Yung asawa ni Bidang. Ha? O, kapatid ko yun. Yung asawa ni Bidang. May itsura kayo, kuya. O, tingnan mo yung book ko. Ilan kayo magkakapatid? Siyam kang magkakapatid. Saan na yung iba? Sa Maynila, ang iba. Ako lang malit sa magkakapatid eh. Ano kuya? Ako lang maliit sa magkakapatid. Yung mga kapatid ko malaki. Taas. Pero at least bawing-bawi sa mga anak niyo matatangkad. Mana sa mama niya. Buta na lagmas sa mama niya kisa sa akin. Mababa. Pero okay lang. Na kuya, mainit. Nakaluto na tayo ng pang-ulam namin. Sarsyado po. Walang gulay. Nagprito na si Rika kanina. Itlog.
Parang tasuman sila. Babad na tayo ng tiles. Asap ka na. Para 50 kayo asap ka. Pidaso? Oo. 50 pesos. Agka. 69 lang yan. 60 lang. Kuha. Kuha ang diskarte. Ang diskarte niyan. Piso na sana. Nagbabad. Ano? Ganda ka pa. Tapos. Ano G? Camera G. I-discount. Premisa, rice cooker. Ang dami naman tubig ah. Iubos na to? Sige, ang naman po yan. Madali na, tapon ako ng tapon, mag-isa yung mga utol. Oo. Ibig ko rin dito rin yan. Timpla sa kape. Gawin mo ng halo. Daga. Ayos pa lang halo. Ang gatso na to, maglutos ko naman, ano ah. Sarap pala. Kuha ka rin. Sige na. Yan. Habang mahalo. Yan ang magandang adhesive, EBC. Kapit na kapit yan. A, B, C, D, EFG. Yung EFG sana yung maganda. It's I, J. Siya ang maganda. Siya. Siya lang. Nag-iisa lang. Wala nang iba. Kalasan nito, no? Namitan. Tinikman. Tikmay nga lagas. Ay, ayoko. Baka mainit yan sa dito. Ano yung kape? May balak talaga yung tikman. Yung simento nga, yung pakon, nabubutas na. Op. Malagit na. Kulang pa yan. Diba? Baking. Yeah, Baking. painitin mo na yung kawali. Yan po ang ginagawa ko. Okoy. Quick. Ako, Tol. Parang Bilis mangalay ng kami. nahihirapan ka na, Tol. Kaya ang pwede natin. Ganyan yun eh. Oh, malapot na, diba? Kinamot. Kamayin mo ko. Oh, sige. Tagal eh. Ala. Ginera talaga. Sige pa, dagdag pa. Bibilog, Tol eh. Dudurugin nga. Buhos! Pwede na. Hmm? Alam mo pa. Huwag kayo mainit sa kamot. Magno. Ay, pag simento ka na kainin. Kasi may ibibigay po ako kay Jan Jan. Di ba rin yung isang araw pa to, Bayad naman na to. Ay, sa lakas ba yun? Sabi nga, Palit na company. sabi nga nila gan. Bayad na. Iinarte po. Bawal na mag-inarte. Bayad naman na.
Kapanos ito. Kakangala yung ano eh. Kahoy. Saka yan naman talaga yung talagang trabaho ng kamay. Oh. Gamitin. Hindi mo Pwede mo na siyang ipalaman. Pag di mo siya ginamitan ng kamay ito, walang namin. Wala. Kamay tinapay, napakasarap. Kaya nagpapasarap eh. Puro kamay yun. Kamay mo. Masa. Di ba, Rika? Ta, di ba? Ayan, gusto ko sagot. Pwede na to. Malapit na. Kuhang ko. Nasaan mo na? Kuha yung finish. Nagpainit ka na ng ano doon? Mantika? Oo, meron na. Nasaan mo muna nga, kuya? Saglit. Okay na. Lagas, lagas. Para yun. Parang iyay ka mga tato. Kaya nagkasama-sama yung mga ano ha. Abangan niyo yung concert ni ano, Elias Lagas sa Naga. Tanaga. Baka may makakita, nasisira na ito. Sa ano pa yun? Sa katapusan ng concert. Elias Lagas. Anong date ba? Tayo na si Kaya Jesus. Anong date? 13. Ay, wow. 20... Ha? Saan gaganapin? 27. Si Elias pala sa Naga. Plaza. Elias. Ano tayo, Rika? Kay Elias Lagas. Elias. Teka. Ay, Manood kami. akala ko sa kanyang concert. Hindi, kay Elias. Ah, Elias TV. Pwede tol. Jason. Okay na. Ibang Magalop. Dalawa, dito muna kayo. Kailangan to laging nakababad. Kaya diretso yung gawa niyan ni Kuya Gatcho. Tayong isang tiles. Hmm? Taglang tiles. Isang tiles? Bombay. Pwede na. Ito na pagkagawa nito. Hindi na nagpuputik. Nakabaon yung PVC. Galing dito. Diretso doon. Hindi maglapok. Hindi mo. Ayan, thank you so much. Ibak na ko yun. Ayan. Ha? Ibak na. Buhay yan. Hindi ito may screen. Karton ba? Karton. Teka, may Screen. Screen. Yan, screen. Tama mo yun. Ayan po, nakamarinate na tayo ng stylish. Kailangan lang yung kumarinate yan para
paglagay doon, matibay. Yan. Salamat sa ating videographer. Elias Lagas, Papa Chinchin, oh. Malupit. Oh. Sumama sila kasi boring daw doon pag wala kami doon sa barracks. Sumama sila dito. Pag last day na natin dito, tapos maaga tayong makatapos, ligo tayo doon sa dagat. Di ba? Oo. Ligo tayo doon. Yung libre, madaming libre dyan na pwedeng maligo. Salita mo. Dali. Ito. Amoy. Andiyan po tayong lahat. Ayun po. Dilutuan kita ng itlog. Ayan po, nakakanabilat yung lapas dahil wala kang ilang dito namin. Abutin namin ang ano, abay ito. Para masasama din ito. Nabaling kami. Isa-isayin niyo yung tiles. Isang araw, 4 na piraso lang kami na. Pagkain, gala. Alia. Kamsi. Ayan, busog tapos na kumain. Ligpit na si Rika. Dito yung team. Tag-isa ng langka. Mahina pala ito sa langka siya, no? Elias Lagas. Doon to may prutas, may mansanas. Bibi ko, ang sarap nito. Langka. Di kumagat yung asawa niya sa trip namin na tumawag eh. Durian yan, durian. Di kumagat eh. Ay, langka to. Nakasan nyo? Oh, langka. Dito sa Balatan, durian. Durian.
Langka to. Dulan nga dito yan. Lang ka nga kami. Kami lang sa amin lang kaya eh. Ay, langka yan eh. Dito dulan eh. Ay, langka nga ito sa amin. Di sarap yung buto niyan, ano? Tanokon. Asin ng sagatikot. Oo, tatanong ko na. Pero sa amin lang kaya. Dito lang, dito dyan. Dito sa Banatan Dorian. Sa amin Pero masarap talaga yan yung nasa aircon ka na, ano? Sumakay ka sa aircon. Ano? Tapos kumain ka niya. Sigurado. Pali ka na batot na batot. Yung amin, di naman aircon eh. Dun sa, ano, may boto. Nakalagay na sa paso. Sarap to, mabusog.